Okay, good morning. Demonstrate ko lang ang suggestion ko for added protection sa pag-intubate ng COVID suspect or COVID patients para sa mga residents and consultants na rin. So, kailangan natin ng materials. Number one would be itong plastic na to. Ito, galing to sa cat lab. Marami sila nito, tinatapon lang nila to pagkatapos. So, pwede kayong humingi doon, marami sila nito. So, pwede natin gamitin to. Ang purpose nito is ko-cover natin yung patient, tatago natin sila sa loob. And then magbubutas tayo dito mamaya para access natin. Okay? So, kailangan natin laryngoscope kunyari. Kailangan natin ng gunting. Kailangan natin ng rubber bands. And then, gloves. Clean gloves. Kailangan natin yan. Okay? So, try muna natin. Itong plastic natin. So, kailangan natin ng access sa patient. So, ang gagawin natin, magbubutas lang tayo. So, tatansyahin nyo lang kung nasaan yung, paano yung access gagawin nyo. So, dito. Try ako maliit din dito. Saka dito. So, kailangan mo ng assistant dito. Hindi kaya ng isa lang to. And then, mag-gloves muna ako. Ideally, double gloves. Para added protection. So naka-PPE ka, di ba? Yung nasa loob, mas maganda sana yung sterile gloves para kasi hanggang dito siya, mahaba siya. And then saka mo ipatong yung gown, PPE. And then saka mo ipasok ito. Ito yung sleeve ng gown mo, ito yung papapatong mo. Bali nasa loob yung mas mahaba. So, gloves na sterile, yung mahaba, and then yung gown, and then ito yung nakapasok sa loob. Para may protection pa rin yung skin mo, just in case magkaroon ng break. So, ito mahirap. Again, ang goal natin is ma-reduce ang chances na matalsikan tayo ng mga secretions ng mga patients. So, kaya naman natin ginagawa yan. Para nga, just in case na umalsik yung mga secretions, naka-cover na sila. Okay, so ito na yung plastic. Gloves tayo. Kailangan natin ng rubber bands. So, papasok na natin yung kamay natin dito sa isang butas. So, kita mo naman yan. And then, gloves. Rubber band. Mas maganda may ka-assist ka na nga dyan. Same sa kabilang side. So ito, ginagawa nyo na sa labas pa lang to. Bago pa kayo pumasok sa loob ng patient. Sa room ng patient. Okay, so you get the picture. Ganyan siya. So, papasok ka sa patient. Meron kang assist. Kunyari may patient tayo. Ito siya. Talagay mo, i-lift mo yung head. Papasok mo siya sa ilalim. Diyan na siya. And then, diyan nasa loob na rin yung laryngoscope mo. Yung mask mo nasa loob na rin. Nagmamask kang ganito. Yung bag nandito sa kabilang side. Nasa labas yung assistant mo. Seal mo lang ng double hand. Double grip technique. Pre-oxygenate lang siya. Kung kailangan bag na maliit lang.
Siguro ngayon dahil pwede na mag-bag dahil may mask ka na dito at may plastic ka na dito. So kung ready ka na mag-intubate, usually glide scope naman tayo. Nasa loob na rin yung ano mo, yung laryngoscope blade mo. Sisilip ka lang ganun. And then yung face mo nandun sa side lang. So malayo pa rin, hindi ka nasisilip ng ganun. Just in case kailangan mo sumilip, may cover pa rin to, may plastic. So clear naman siya, kita mo na naman. Okay, so kailangan ng assistant. Yung assistant mo nasa labas lang, magka-cricoid pressure. Kailangan ng suction, nasa loob na lang din yung suction. So, once ma-intubate mo na, di mo muna siya tatanggalin. I-inflate mo muna yung cuff. Make sure na inflated na siya, connected na siya sa machine. And then check nyo na yung lungs kung equal lang ang breath sound sa bilateral lungs. And then kung happy na kayong dalawa, saka nyo lang tatanggalin yung plastic para hindi na kayo ma-infect talaga. So basically ganun. Kailangan lang natin, so ang lang nito, pagtakip lang nito ay papasok sa loob and then dispose. So, yun lang naman. One of many ways para ma-lessen yung exposure ninyo sa infection. Nakuha ko lang din to sa internet, pero may slight modification. Ito kasi ready na to, itong plastic na to. So, kukunin na lang natin at di naman nila ginagamit to. And then, may garter na siya sa dulo. So, papasok na lang natin siya. Okay? Sige, try natin.